What's happening mga mamsers? So today we'll be doing a review sa isa na namang bagong mechanical keyboard ng Rakk Gears, ang Apiq Point 2. So we'll start ulit from the box, build, features, light modes, sound test, and syempre isa sa mga selling point niya yung easy switch replacement. So mamaya check natin yan. So, ito yung ilan sa mga highlights ng keyboard na to. So, mamaya check natin lahat ng yan. Pero lang dun sa 50 million clicks lifespan na yan, wala akong time bantayan yan diba? Ang ganda ng box nila. Dagdag collection na naman, pan-display. So, tignan natin yung likod. So, sa likod ng box, nandito yung tinatawag kong expectation list. Di ko nababasahin, kayo na lang. So, tara, umpisa na natin. Unboxing time! So, ito, kita nyo, pagkabukas pala natin, nasa ibabaw na nito is yung keycap puller niya, saka switch puller. Mamaya, pakita ko sa inyo paano natin gagamitin yan. And, syempre, yung sa USB cable, and no, my friend, hindi siya braided USB cable gaya ng nakasaad sa box nila. And napansin ko lang may markang bungo pa Ayos to para madali i-identify kung alin ang USB para sa keyboard mo. So sa keycap, similar font siya sa unang version ni Apiq. Pero napansin ko lang wala nang markings yung para sa multimedia from F1 keys to F12 niya. Using double shot keycaps and alloy top panel, alam mong solid siya dahil may kabigatan din naman. Yan Sa ilalim naman niya, syempre hindi mawawala yung rubber feet and yung keyboard stand. Hanggang sa ilalim, nandun yung premium feeling ng keyboard na to. So, ayos na ayos. So, tara, buksan na natin para makita nyo na. So, again, multicolored LED lang siya at hindi po siya RGB mga mamsers. So as you can see, on top of the alloy panel is safe and secured yung mga switch with its spill-proof silicone cover. Diba? Ang ganda ng ginawa nila rito, yung idea na talagang i-compensate yung sukat ng switches para talaga makuberan lahat. And syempre, ito yung alloy panel niya. Napakaganda, gloss finish. Napakaganda ng ginawa nila rito. Napaka-premium ng feeling kumbaga ng keyboard na to. Hindi siya makamumurahin lang. So, isa pa sa nagustuhan ko dito sa silicone cover na to, hindi lang siya yung basta na lang maipatong lang. Clingy, kumbaga. Dinisenyo siya para kumapit talaga siya on all edges ng keyboard. So, hindi siya madali matanggal. Kita nyo?
So lastly, pag-uusapin natin yung isa sa selling point nitong keyboard na to, yung easy switch replacement. So gamit ang keycap puller at ang switch puller, pwede mo na ngayon palitan lahat ng switches. Dito depende sa trip mo. You can do mix and match on all type of switch. Depende kung paano mo gagamitin yung keyboard mo. So ito example, medyo lalagyan mo lang ng konting gigil pag uhugutin mo yung switch. So yeah, ganun lang kadali tanggalin yung switch niya. Then pagkakabitan mo na ng switch, simple lang din, parang Lego lang. So itunutok ko, then pinasok ko, and boy, walang the please. Parang kanta tayo na. Well anyway, it locks into place. Maririnig mo yung malutong na tunog, either nag-lock o nabali mo na, yari ka. So ito yung pagkakaiba sa tunog ng Otemo Blue at ng brown switch. So ayun mga mamsers, so just a recap na mga importanteng bagay na dapat tandaan sa keyboard na to, unang-una, hindi siya RGB. So kung RGB lover ka at priority mo yun, hindi para sa'yo ito. Multicolored LED lang siya, up to 6 lightning mode. Pero kung enough na sa'yo yung multicolored pero more on switches side ka, well, para sa'yo ito. Imagination is your limit pagdating sa pag-customize ng switches. Maganda pa dito, protektado lahat ng yan dahil sa design ng spill-proof silicone cover nito. So sa halagang 1,500 pesos, panalo ka na dito. So salamat ulit mga mamsers sa panonood at sa mga umabot hanggang support ng video na to. Shout out kay Rakk for sending this awesome gears at sa tiwala na maging isa sa mga reviewer ng mga produkto nila kahit na maliit pa lang ang channel ko. More to come, yeah. Well, salamat sa mga sumuporta mula sa unang review videos ko. Hanggang ngayon, talagang na-appreciate ko lahat ng comments, feedback at advices nyo. So again, please like this video if nagustuhan nyo or nakatulong ako. Leave a comment kung may questions, suggestions, or advice kayo. And please don't forget to subscribe to my channel to support my channel. And don't forget to check the description below to check and do like my FB page and my Team PH Gaming Community fam if you want to join our growing gaming community. So salamat ulit mga mamsers, isang mabilis na montage lang dyan.